Yan guys, salamat Lord. Ang dami nating huli ngayon. So ito yung mga nahuli natin ngayon guys, oh. Dami na naman nating pang ulam. Tuwang-tuwa nito ang anak natin guys. Meron tayong iuwi. Welcome guys sa ating panguhuli ng isda ngayong araw. So nandito tayo ngayon sa ilog again para manghuli ng bangus. Ayan. So tingnan natin kung merong bangus ngayon. And guys, welcome sa ating vlog. Alright. Ayan oh. Unang huli of the day. Ayan. Alright. Meron na naman. Maliit pa guys ang bangus. Tagos pa sa lit natin guys, oh. Ito na guys. Huli. Huhuhu. Yes. Ayan. Meron pa sa loob. Ano natin yan? Paunti-unti ay palitin natin yung ating lambat. Yan, meron pa dito. Kaya ba? Okay, so another bangus. Sakit pag ano. Ayun para tapot camera. Halo yung pag hinaong. Ito, nagputok naman doon, oh. Woohoo! Yun ta. Hilingon ta guys, ang dakop tangon yan. Pero dakol-dakol ang bangus tangon yan, ah. Oh, minutok na gyo. Maruni na. Ay, tulo. 4, 5, 6. Hindi na. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cool. Tulo ako guys. Apa naman, oh. Yun na, oh. Ano ba ni? Ano ba ni? Aram nito ang bangus, dapat gadanon mo muna bago noon pagbuhay pa pagal. Alright guys, puto pa. Ada ko lang hinoon guys. Ilan sendo Roto na. Puto pa. Putok na naman. Woohoo! Oh, ito pa naman, oh. Ito naman. Lagi. Dapat na guys, oh. May sarap po dyan. Ayan pa. Para po sa sinda. Halatong taon na magkagardan. Panganing nagparhiriro. Sarap medyo
Ulas pa. Ulas ka pa. Otro. Nabutas pa. Alright guys, ayan, nasa tuyong takap mo niyan. Kitay-kitay. Woohoo! Pa. Oh. Ayun na guys, oh. Ang lawagan ta. Sus. Ayan si Manoy. Shout out kay Manoy, oh. Kakuha ng darangon. Alright guys. Ayan guys, ang satuyang logan. Alright, thank you Lord. Oh. Paano na naman? Kawikaw na naman kita, ta. Masarap pa. Guys, pangalawa nating area. Ayan, sumabit na naman. Alright. Oh. Bangus. So is kanina isang puno, sinali na natin, tumapupuno na naman yung pangalawa nating ano, lagyan. Mapupuno na naman guys. Tignan natin dito sa lahat. Doon yung sakub. Ang sarap. Panduatan na nilawagan. Nakawikaw naman kita kan tuyang hikot. So kalmado na kasi guys yung dagat. Kaya yung mga bangus sa nakalpas sa dagat ay bumabalik na sila sa brackish water. So kaya nung nakaraang araw medyo hindi ganun karami yung nahuli natin kasi ay malalim pa yung baha at yung dagat ay hindi pa kalmado. So pag kumalma ng dagat, papasok ulit yung bangus sa brackish water para maghanap ng kanilang masisilungan. So yan, meron tayong snapper. Yan o, snapper yan guys, oh. Ayos, nangangagat yan. Delikadong isda to guys, nangangagat yan. Nangangagat ito, red snapper. Manggat. Napakaganda ng umaga. Ayan. Low tide na yan pero malalim pa dyan. Nakalkal masyado ng baha. Lampas tao pa yan guys. Hindi pa yan kayang abutin. Napakalalim.
Salamat Lord. Ang dami nating huli ngayon. So ito yung mga nahuli natin ngayon guys, oh. Ngayong araw. Alright. Dami na naman nating pang ulam. Tuwang-tuwa nito ang anak natin guys. Meron tayong iuwi. Okay, yan. Puro bangos. Merong isang balanak. Isang mangagat. Tapos nakuha natin isang bagaong. Yan. Bilangin natin. 5, 7, 9, 10. Ayan, 13, 15, 25, 28. Ayan, 32. Baka mapupuno ang lalagyan natin 34. 4 na po. 42. 49. 51. Ayan, 51 guys. Na piraso ang nahuli natin na bangus. Alright. Thank you Lord sa blessing. So that's it for today's guys. Thank you for watching. Ayan na yung piso. Oop. Tada! Ay, ganito? Yeah. Yeah! Hindi pa. First pa yan.